Imbaga aldaw kakabsat. Namo yung tatoy. Dalota lata kabsat. Isuti si dati tata gabro tayo. Okay. So ito na yung ating dalodal. Sibuyas, bawang, luya at meron pang sahog na tilapia. So hugasan lang natin to at halo-haluin. So ito na. Paghalo-haluin lang natin to. Bagoong ginamos. So bagoong ginamos or boneless bagoong. Saka konting tubig. Yan. Okay, so yan, pakuluan lang to. Saka pwede pag lumambot, pwede nalagay yung asim. Pag malambot, lagyan na ng sinigang para maasim. Ayan. So, Nabraw na dalodal. Anong tawag nito sa Tagalog? Ayan. So, maasim-asim na yan. Yung alat tsaka asim, maglalaban. Okay. So, ganun lamang ang magluluto. Okay. So, ready to serve na ang ating sinigang na dalodal. Okay. With pritong tilapia. Wow, sarap.